So yung mga kalinga, papunta tayo kila Disgay. Kasama ko po sila Mamuena, Kuya Joel, tsaka si pamangkin ko po. Bisita tayo dito. Bisita po tayo dito. Ayan na po si Puti. At ito po, grabe yung ano ni Disgay, oh. Okra. Oo, may mga okra si Disgay. Ang ganda, oh. Ito pwede na itong itanim. Ito po pwede na itanim. Si Kuya Robby naman, sili. Ang dami. At ito po, oh. Pabili po. Ay, si Cedric pala. Ay, sorry Cedric. Hindi man yan kita dito. Yan. Tao po. Ay, God bless. Ay, may ngipin na. Oh. Patingin ng ngipin. May lagi niyang nilalabas yung ngipin eh. Ayan po mga kalingap. Andito tayo kila Disgay. Ay, grabe. Fresh na fresh si Disgay. Fresh Naligo na ka, fresh. pasok kayo, Sir Alvin. Upo. Fresh na fresh si Disgay. Sa salog. Sa ilog? Iyo, sa ilog, Sir Alvin. Ulaog mo muna. Nauron ay Sama ko si Mamuena, sinundo ko din. Ay, sundo mo din sa school, Sir Alvin. Wala man na pasok. Ano, Sir Alvin? Kami lang. Hello. Si Mamuena. Ubuan ng ipon. Nag-bless na kayo kay Mamuena? Ayan. Kaya nabili sa kuya si Buti. God bless. O si ano din? Inaanak mo din ito ay. Oo. Mga kalingap, ito yung bahay nila Disgay. Medyo luma na din yung bahay nila. Gawa ng kahoy lang. Asan si Coco? Si Coco? Ay, nasa bundok? Masipag talaga si Coco, ano? Nagtukad. Mapalad talaga ang mga mapapangasawa nun. Mga. Mga ay grabe man si Sir Alvin. Ang asawa, isa lang dapat, Sir Alvin. Sorry man, Pasaway ka, nagkakamali. Sir Oh! Alvin, ah. Nakakalakad ka na. Oh, wala, magsaklay ka. Ang galing naman. Dikit-dikit. Naididik. Unti-unti man lang sir. Ang galing. Ilang ano pa lang. Nakakaano man po magang sungko dito sa lubog. Ay, pag sa labas. Pag medyo malayo, ano ka. Pero pag dito, di ka na nasugkod. Kailangan mag-ano. Bawal pa siguro yung masyadong ano. Hindi man masyado sir, din unti-unti lang. Unti-unti lang. Masakit. Kunting din, hindi man po. Oh, di pwede na yan. Joke lang. Joke lang. Pagpunta ko nga sa ano, mapa-check up po ba ulit sila din sa Ilan nga pa check tatanungin ko up? na si Doc. Sa 21 po, tatanungin ko na siya kung pwede ko na iapak. Hmm. Kasi pag inaapa ko siya, di man masakit. Hindi naman Sabi eh. ko sa'yo, Buto Sir man yan. Alvin, di ba? Sabi ko sa iyo. Kung ano yung sinabi ng Oo. doktor, wag mo ano kasi Naano ko man lang yung parang ano ko lang. Oo, pinapakiramdaman. Ginaganyan ko lang. Oo, exercise lang. Na ano po. Kumusta? Masyado mo na siyang, na medyo Ay, na hindi ano pa mo na. masyado sila din. Talagang Hanggang- pag ginaano ko. Hanggang ano pa siya. Hanggang Pero exercise mo siya, Oo. therapy mo. Pag oo. putiin mo. Yun siya na, oh, ang galing oh. Kaya Oo, ang galing oh. yung ano to eh, naglubog yung ano ko baga si Rabin yung ganito natin. Oo. Kasi yung buto ko baga, yung buto natin dito sa gilid, Oo. litaw yung akin na ito. Oo. Kasi naglubog yung baul-baul natin tao. Kaya naman kaya si Rabin. Okay man, Nagpunta pala magki-Christmas. kayong ano, nagpunta kami irrigation nun. Iyo nga ni Sir Nagkuha ako Alvin. ng Kung nagbisita ako dito, Iyo, Sir Alvin. Maganda si Kismisan. o nag-ano kami. Si Sir Alvin. Oo. Oo, Nagpunta kami irrigation, nagliga ako dito tapos nagkuha kami lang ka. Gulayin, baga si Rabin. Oo. Sayang nga eh, nawala yung video eh. Mayo na, Sir Alvin. Oo, na-delete ko pa. Ay, sayang. Kaya man pala. Hindi ko may upload. Oy, maganda pati itong video ka, Sir Alvin. Oo nga, ganda pati yung pamerienda mo sa amin doon. Tapos maganda si Masarap yung- Kismisan. Grabe lang Masarap yung tawanan ano, ka. yung burger na may itlog, yung pamerienda mo doon. Ay, sayang ito, Sir Oo. Alvin.
Sayang, hahanapin ko, may pag-asa pa yun. Yes, masaya pati ito. Grabe si tawanan mo ni Kuya Jewel. Ano man. May pag-asa pa yun, mariretrieve pa yun yung mga recently. Sabi niya eh, deleted. panaka na din. Inaabangan niya si Alvin at baka kung ano daw ang tig para sabi-sabi ko doon sa vlog. Sabi ko, halat lang. Sabi ko, nag-ano Abangan niyo na. Eyo. Sabi ko, nag-ano ka, nakakalakad ka na, tapos nagala ka nga ni mas tidain na sa oras. Sabi ko, Alvin. Malapit na ang birthday ni Baby Kylie. Sunday. Oo, Sunday na ngunyan na linggo na. Napunta po kayo Sir Alvin. Ayo, Sir Alvin, Siyempre, magpunta kayo. punta Mamaya tayo na. Sunday. Magpunta kayo. Oo. Ay, first birthday ni Baby Kylie. Ay, Wow, ma, happy birthday first na. birthday na. Doon, Ay, bago natin makalimutan, si Mami Joy pala. Si Mami Joy ay ano? Laog na, mami, na. Pasok na. Pasok na. Ano, Mary France, pahingi ako ng... Ay, sige Mapasok na. Si Mawena, naka-shoes siya eh, naka-sandals siya eh. Nakasandals. Yan. Tapos para galing kay Mami Joy, bibigay tayo. Ewan ko kung nadala ko kaya. Nakalimutan ko ata. Ay, hinay ko kayo. Kuha na Kuya Jewel. Nagkuha ni Kuya Nakalimutan ko Jewel ata. pang Ay, tanim yung mo. ano, buto. Okra. Delikado, nakalimutan ko. Yan. Isa lang Kuya Jewel ha at itatanim Ito ko na. pa yan. Panghanda daw ni Baby panghanda. Ay, Kylie. wow, maraming salamat Mami Joy. Ay, ako na. May Wow. panghanda. 2, 3, 4, 5,000. Wow! Maraming salamat po, Mami Joy. Oo. At Sir Alvin, yung kaya bagong binigay ni Ninong Rene, Oo. nagbayad kami sa kuryente, tapos nagbili kami ng gas. Oo, Oo, nabawasan. nabawasan. Tapos nagbili kami dito sa bahay, ano nga, pagkain wala na, Sir Alvin. Nabawasan. Ayaw ko man muna maghingi kay Ninang Wing pambiling gas at may pera man ako. Sabi ko, hindi muna ako maano kay Ninang Wing at nakakahiya na, lagi na lang siya. May pera naman dyan. Sabi ng dalawa, kami na lang mabili. Tama yun. Maraming salamat po Ninang Joy. Ay, Mami Joy, maraming salamat. May panghanda po si Bibi Kylie. Ay, tuwa-tuwa. Patingin ng tit. May panghanda. Ay, wow. At May asan ang ngipin? panghanda. Asan ang ngipin? Asan ang ngipin? Dali. Ay, bro. Pahiling, oh. May panghanda na si Bibi Udlot man yan, Kylie. huli man yan, At birthday dadalaw din pa. Sir Alvin ng kapatid kong isa, si Kalbo, magkasabayan. Ay, sabay. Oo, sabayan. Oo, giinanak yun kapatid ko. Gabi yan, umaga man, hapon man yan si Kalbo. Si Kylie. Pitsa 17 din. Sabay sila Sir Alvin. Grabe ang pera Sir Alvin. Bawal ito matupi at may wallet ako dyan yung binigay baga ni Ninang Laning. Wallet na, Oo, mamahalin pati mamahal. yun. 1,000 yun, Sir Alvin ang presyo. Kaya dito doon, bawal yun Sir Alvin sa mga wallet na natutupi. Ano, maraming salamat Mami Joy. Hindi Yung bawal. tupiin, yung Pwede yan, pa-tiklop. ano? Oo, wag lang Ay, yung yung gusto ano. lang hawakan Wag Sir lang yung Alvin. may lamat. Oo, Sky, mami. pwede yan, sa Oh, wallet. grabe si Kuya Joel. Ang daming butong kinuha. Ay, grabe ang swerte ni Kuya. Grabe ni Kuya Joel. Diskay, ang pera mo yan, pwede yan sa akin sa wallet ko, Buto pwede ng yan okra. ilagay. Sa wallet ko. Ma-space ang wallet ko, Kuya Joel. Maraming salamat kay Mami Jo. Yung buto nyo po, oh, nagkuha na si Kuya Joel. Nakuhaan ng mga Nanguna-nguna, oh. Si Kuya Joel, hindi nagpasalamat, pasaway. Tiguan na talaga si buto, oh. Imported yun. Inani na tulos, oh. Sabi ko, Sir Alvin, naggabi nga ako dyan at tatanim ko. Oo. Mapa ano na lang ulit ako. Maraming Pangit salamat, man yung ma'am. nagtigas, yung dapat yung huling bunga yung nagtigas na. Tigas na yung ano. Yung panghanda Pag na uwi si ko, Bibi. pinatigas siya na lahat ay. Oo, at maraming naghihingi. Ay, sabi mahingi daw. Say ko, sige, mapatigas tayo. Di, nagtirigasan na. Say ko, tatanim ko yan Oo. lahat. Pero okay lang yun, Sir Alvin. Yung Oo. bago mong tanim, doon ka na magkukuha. At least may kuhaan ka ng mga... Oo, at least magaling naman oo eh, nga, tumubo tapos, ng madami. Sir Alvin, mapapakalat mo yan. Madaming okra kang matatanim. Ah, Kung di. kuha ka lang, o pagka wala na, Sir Alvin. Sabi ko sa iyo, salamat, Mami Jo. Ninegosyohin mo ata yung kupra, no? Kupra, Sir Alvin, grabe ka man. Wala akong nyugan. Okra. Okra, bawal ang kupra. Okra? Sorry ma, nagkakamali lang. Alvin na, pasaway ka. Papanapin mo Okra. akong nyug. Okra.
Oo, Sir Alvin, pwede yan. Pag madami na akong tanim okra. Masarap pati yan, Sir Alvin. Hindi ko may kayo mabigyan at Dapat matigas ikaw na. lang yung matanim dito. May mahingi nga, Sir Ay, Alvin. naman. Ang kawawa Kalaban man. pa yun. O yung ano na, Sir Alvin? Kalaban Kawa- pa rin. Sir Alvin, pang-ulam-ulam. Pang-ulam-ulam nila. Ay, pang-ulam-ulam lang. Bawal itinda. Sabi, hindi ko sila bibigyan ng boto pag nagtinda sila. Ang Ako lang sino lang- dapat. Oh, Ano, yan, Sir si Alvin? Disney. Oo. Ano na tayo? Opo kayo, Sir Alvin. Gulayan talaga si Disney. Ang daming pananim. Eh, yung nga niyo. Tanong ako na. Ang daming yung ang daming yung gulay sa paligid ganito para mawalan man kayo ng pang-ulam, ng pera. Oh, may yan. may pang-ulam. Diyan kami nagkuha, Sir Alvin, at maulan-ulan kanina, Sir Alvin. Pinasok kaming ahas dito. Ay, ulog kami madali. Umaga, alas 6. Ay, isos ko mo. Sabi, Sir Alvin, nasa uluhan namin yun ahas. Isos, iyo, nasa taas, pababa nga. Kala ko nasa ulo na talaga. Sir Alvin, pababa ng ahas. Ay, natatakot ako. Sino nakakita? Yung mabili, Sir Mamina. Iyo nga, tulog pa kami. Ay, isos. Sabi na, daan si ahas duman sa kindi. Ay, yung nga, sabi ko, ay, salamat at maray, nagbili ka. Nandyan sa Papa, taas ng- sa may tindahan, Sir Alvin, dun sa may kindi. Tapos Oo. nagbaba si Jan, di ba may haligi ang Sa may Ay. sakto pati sa uluhan. Tsaka kay- butas-butas na din yung ano. Ito oh. sa kay ano. Oo, dahil mata kami, pero... Luma na. Luma-luma na din yung bahay. Ay, Sir Alvin, sa may ano pati, Sir Alvin, yung ahas. Di ba, nasa taas. Pababa na sa uluhan mi ni Kylie. Mabuti nga, talagang salamat. May nagbili talagang talagang binabantayan kami ni Lloyd. Talaga, Sir Alvin. Ay, pakita ko sa iyo, Sir Alvin, yung picture. Malaki pati. Pinicturean mo? Iyo, tapos tinadtad ko ba, Sir Picture at Alvin? nasaan na yung picture? Iyo, at nasay ko, ay, talaga konsumisyon ka mapasko. Swerte Permitibo. daw ba gayon? Swerte ito. Pero nagsabi, ano, ay, hindi, Sir Alvin, Pero ang katakot. tunay na swerte yung nag-pray tayo kay Lord. Oh, yan. Sir Alvin. Kung tinungka kami, Sir Alvin, paano na ako? Diyos ko, wala na ako. Ay, naku, Sir Alvin, wag. Mahapas ko pati, Sir Alvin. Papakita ko sa imo, Sir Alvin, yung naahas. Ay mo. Hindi mo, ano? Uy, dahil, takula pa dyan. Takula, sabi. Malaki daw. Iyo, takula, sabi ko. Kubra. Kubra? Kubra, ay maano ito, mga kamandag talaga. pati ito. Oo. Delikado yun. Oo nga ni Sir Alvin, at maulan, tas gubok na yung Tinaga ano ko man nga, ang ulan yung na pinaso. Buti nagbaba. Nagsilong lang dito. Ano? Nagsilong at maulan baga si Radin kagabi. Iyo, tas nga ni Sir Alvin na. Hindi yan mawawala ng as pag ganyan ang mga bahay si Radin talaga. Hindi yan Mabuti mawawala. yun, ano. Lalo yun na sa- pag yung may mga kanto-kanto ka dyan na may Mm. butas. Oo, ito, mga ganito nga. Oh. Ay, katakot na nga niya. Diba? Halos Dito sa... sa ano nito, dito. May lusutan din sila dyan. Ay, naku, Sir Alvin, hindi mo ako, Sir Yung mga Alvin. bahay nga simentado, pagdating sa kisame may ahas. Yan pa kayang upin. Tapos Ano ano, nga? malapit kami sa ilog, Sir Alvin. Yan, mga bulasan dyan. Ay, igwa talaga niya na halas. Entero na ako. Yun, Sir Alvin, wala pa yung si Cedric. Iniisip-isip ko bago ako matulog. Yan lagi ang nasa isipan ko yung paano daw kami pag pinasok kaming ahas dito. Walang lalaki. Halos, iyo, dahil ako makatulog. Tapos ngayon Ay. talagang salamat kay Lord. Nagpunta ang ahas. Wala, yan dito may lalaki na. Yun ang iniisip-isip ko, Kaya pala, Sir Alvin. Na ano mo si Cedric kasi naano ka sa ahas. Eh, yun Walang natatakot. lalaki. Oo, natatakot Kaya ako. inano Sir. mo na si Cedric, Ayun. inasawa mo na. Ay, hindi, Sir Alvin! Consumption ka. Ay, sinasabi ko, Sir Alvin. Yung nasa hospital pa. Halos hindi ako makatulog. Iniisip ko talaga ang kala ahas. ko yung dalaga pa pa. Hindi, Sir Alvin! Ay, isus. Sabi ko, paano daw pag pinasok kaming ahas dito, walang lalaki, kami-kami lang. Kaya mabuti nga, andyan si Cedric. Kaya kung Cedric, ang ahas na takbo ako, kaya karakarga ko si Kylie. Dalagan Saan ka ako. nakapunta? Hindi ako, Sir Alvin. Tapos Sa nilabas labas? yung ahas. Ay, isus, nangingin. Nilabas mo? Oo, nilabas, Sir Alvin. Kinawakan mo? Hindi, kinanong Yung kasama ko si Radin. Taga, Sir Alvin, pinawakan, tapon dyan. nataga Oh. niya na. Tapos nagagalaw-galaw. Tinaga-taga ko pa, Sir Oo. Alvin. At sabi ko, nagagalaw pa, baka buhay pa, Sir Alvin. Oo, Tinapon ni delikado. Tantan. Ano yun? Tinapon ni Tantan, sinulot. Kahit patay na yun, wag nyo nang basta-basta hawakan. Eh, May, yung nga ni may Sir ano Alvin, yun. may rabies yun. May rabies. Yung nga ni Mas Sir mahirap Alvin. Ang alam ko, sa rabies, sa aso yun.
Kamandag daw. Oo, kamandag mali. Ako naman ang may mali, Oo. Sir Alvin. Tao lang, Sir Alvin. Ikaw Oo nga, nga, Sir ano. Alvin. Parehas na kita, Sir Alvin. Ano na tayo. Kakagas talaga, Sir Alvin. Yung ahas talagang yung ulo ko nag-init, Sir Alvin. Nakakatakot. Ano Kabado lang din. yun? Lalo na pag kobra. Kubra nga yun, Oo. Sir Alvin. Buti nga Nakatakot. nandito ka eh. Ako wala, mapunta na ako dun sa malayo. Ay, ako yun, tita. Ako ka ang takot sa ahas. Katakot Tapos talaga, yung no? dyan, halos di ako makakapunta dyan sa inanuhan ng ahas. Ay, ako nga ni, sabi ko, Ganun ikaw na si Drake magligpit ng hinigaan. Ako na daan. Pero ako nanginginig Oo. magligpit. Baka nandito pa yung ano, Katakot talaga, Sir Alvin. Wala siya. buti naman na ano yun, Eh, nakuha yung niya. po ni Sir Alvin, buti nga namatay. Kung hindi yun namatay, baka nasaan pa yun dito. Maano man din yun, maalis man din Ay, yun yun. na, anas mali kasi pag may tao. Oo, nakisilong lang yun at maulan. Maulan po baga kaya. Problema na tad-tad. Natad, oh, yan, kawasa. Maling bahay yung napasukan niya. Ay, naku, Sir Alvin, talagang mali. Wag na siyang pupunta dito. Ay, nakatakot talaga, Sir Alvin. Ano? Talagang kinakabahan ako. Si Kuya Joel ang mamerinda kita na. Kape ka, Ano? Sir Alvin. Kape, Oo, kape, mainit. kape. At Ay, mainit. Dating malamig sa Malamig. kami. akin. Oh, ang pira ha, si Ay, Drake. nagusot. Nagusot Ay, bawal yun, yun. ano. Bawal yan lamatan. Ay, Pero okay kukuhaan lang ko si yan. wallet ko, Sir Alvin. Ilalagay ko itong pera. Oo, Salamat. mga pera-pera na talaga. Nawalan namin si Radbin yung anay. Yung binigay po baga ni Ninang Kaya- Lani po baga na ano, Oo. panghanda na sana kay Kylie. Nabawasan. Okay Kaya- lang, normal man yun. Sabi ko, buti nga na may nagbigay na ano, may sponsor. Gawawa magkaka si Kylie, walang handa. Kinakabahan na yan si this guy. Ay, oo. Kasi sabi, yung nawalan yung gasol, sabi ko, wag na maging kay Ninang at nakakahiya man na. Sabi ko, Oo. magbili man na lang at may pira man dyan, ayos lang kako yan ba? Hindi man yan kako papabayaan niyo Baka, si Kylie. baka magalit man si Ninang nyo. Hindi kayo nagsabi. Ay, hindi man. Kasi ang sabi niya ay ano eh. Hindi, Magsabi. nakakaya mo po baga si Rod. Sir Alvin, si wallet na yun ng Lani. Yeah, ang ganda. Yan, Oh. dito, Sir Alvin, ilagay ang pera. O, hindi magugusok. Yayamanin talaga. Ay, grabe, wala ng may- pera. Ay, meron na pala. Maraming salamat. Meron na pala. Ay, meron pa, Sir Alvin, 500. Ay, Sa kurinti yun. Sa kuryente. Oo. Kasi Oo, hindi nag-aano nakabayad, kami, Sir walang ano, Alvin. Nawala yung ko resibo. Yung resibo. Nawala? Oo. Kapede man, mapadait si Justin, mapasabay ako. Oh, kahit pangalan Oo. lang. Oo nga ni Sir Alvin. Paano man yan sa Nasa-search yun. computer? Oo nga ni Oo, Sir Alvin. search man Sabi yan. mapadait pa, ay ayaw ko magagastusan lang Sa akong Gcash. pamasahe. Hindi ma-GG ka Sir Alvin at nawala yung bill. Nawala Ah, ko Sir Yung Alvin dati, yung yung bill. dating ano. Ay, sa bagay meron yung Oo. Papaano na lang mapasabay ako. Hindi na ako mamamasahe. Sayang lang Sir Alvin. Ay di meron ng panghanda si Kylie Sir Alvin. Salamat kay Mami Joy. Talaga. Salamat kay Mami Joy. At mga birthday, dalawa pati yan Sir Alvin. Si kapatid ko isa. Tapos yan si Kylie. Oh. Double. Ay yung merinda niyo Sir Alvin. Oh, ikaw muna mag-Christmas. At galain yan. Christmas mo rin Sir Alvin. Galain yan. Nag-ano man kami nun si Alvin. Nag-ano kami, nagligo sa irrigation, tapos nagkuha ng buko, tapos langka. Gulay. At masarap pa baga magulay langka doon. Kaso yung nakuha kong langka, maliliit man. Wala man na malaki. Basta gulay, masarap. Yung ano na gulay talaga. Nabalitaan ko pati si Ralvin, hindi na kayo nagkakarne ah. Oo nga. Oo, hindi na. Parang nagpapamacho kayo ah. Nag-ano na tayo para mas mahaba ang buhay. Ayun. Mas mahaba ang buhay pag gulay. Hindi man yata yan si Ralvin makakano? Yung karne? Nakakano po ba yan? Ano naman, di man. Yung Kaso minsan, pag natanda na baga, Sila Unlike- Kuya Rene at Ate Lani, puro sila buhay. pag, Hindi sila nagkakanta. pag halimbawa, yung lifestyle na ang kain ka ng mga kung ano-anong makolesterol, pag tanda mo, mabilis ka ng kapitan. Tsaka Sir Alvin, healthy na ang gulay. Ang karne mahal. O Sir Oo. Alvin, ang mahal ang karne. Wala pang maidudulot maganda. O. Sakit pa Oo, ang sakit maidudulot. pa. O nga, Sir Alvin. Tapos, mahal, Sir Alvin. Kaya huwag na tayong Masarap magkarne. lang kasi siya. Gulay na lang tayo. O, masarap lang nga. Ano mo yun? Oo. O, ang gulay, healthy, masarap din. Pero ang karne, mahal, Sir Alvin. O, huwag Lalagyan na mo lang magkarne. ng paminta na durog. Ang Oo. gulay, masarap na. Yun yung nga ni Sir Alvin. Sibuyas bawang. Ano, Sir Alvin? Oo. Sarap. buti pag
Kaso pag doon man sa inyo, puro mambili yung gulay nyo doon. Nabili kami dito sa Pambuan. Pag na... Pero nabili. matanim din kami doon ng Natanim ano. kayo, nag-iingat O yan kami, si oo. ano, Fred, naghihingi ng ano. Ika talaga this guy Si, doon sa may ano Sir Alvin, dyan may na mga nagtatanim dyan mga gulay din. Pwede kaya magbili dyan ng Ay, bulto sa ano talaga. may malaki taniman. man baga yung rikmam baga ninyo. Pwede ka. Yung sitaw, kaya yung mga talong. Na-stock kami. Mas maganda din na gulay, yung sariling talong din. Maganda. Oo, maganda din yung po. Kasi wala, alam mo kung anong nilagay doon. Kung ano, mga diba sa ibang bibilin, puro na yung Tapos fertilizer. maano po baga magbili ng mga gulay sa mga yung palengke. Yung iba hindi mo na po baga sariwa. Oh. Mas sarap yung Di sariwa natin alam talaga. yung ano, yung Hindi ba si Kelly? ano yung fertilizer na nilagay doon, insecticide, mga ganun. Kaya i-encourage ano na talaga magtanim tayo ng gulay. Kagaya ng Diskay, madaming Oo nga ni Sir tanim Alvin. dito, di ka magugutom. Yan, may ano ako, may iyan talbos kamote Sir Alvin. May kamote, Pwede mo may yan sa bawan. Tapos yung may laman, pwede. lain, ay may gabi, may ano, Sir tanla. Alvin, tanlad. Pang ano din yan Sir Alvin sa ahas dayan tanlad. Kaya pag naglago yan Sir Alvin, palibot dito sa bahay nga tataniman kong tanlad. At na ano yan, garo yan ko dahil Sir Alvin pag ano siya, nagtubo, madami yan tanlad. Salamat ka kay Mami Joy Kylie. Ibang handa ka na. Dali Iyon na. dahil kaya si Kylie, may hapang handa. Ay, dahil kaya Sir Alvin. Magpasalamat ka kay Mami Joy. Salamat po Mami Joy. Ayaw nga. Ay, yung ani, mapasko na bate, oh. Wala man ata ako ditong inaanak dito. Ay, ano man yung Sir Alvin? Ang baby. Wala Oo, ba? Bless yeah, na, bless na. Practicein mo na. Bless Sir na. Alvin, ready na mga taga-Pambuan sa bagong taon. Yung ganyan, no? Ay, oo. Ay, may ano siya, Sir Alvin, buga. Wala ba? Buga. Alam mo yun, Sir Alvin? Oo. Oo, buga. Itong bagong taon, sa bagong taon lang. Oo nga ni Sir Alvin. Malakas yan, Sir Alvin. Patras. Oh, Dali ay, na. baka bawal. Ay, hindi. Oh, baka bawal. Oo. Di pa ba niya Pasko? Ay, may ano. Pindutan yan, Sir Alvin. Oo. Yan, safe yan kaysa doon sa Disindi. Oo. Mas ligtas yan, Sir Alvin. Yung kasi dati namin ginagawa, dati Disindi. Na ano dito sa kamay. Oo. Nasusunog yung ano, nalabas ko Siya pag mabilis apo yan. putok agad. Tapos pag may inaina pa yung lata mo, matalsik pa. Kaya ganyan na safe po yung pag mga ganyan may... Ganda pati ng relo mo. Ay, hinay ko kayo doon. Gaya Sir Alvin. Oo, Ay, parehas ba kaya Sir Alvin yung bagong dala sa atin, yung package ni Ninang Rene? Oo nga, hindi Ganda. dahil kaya ang relo. Kahit may ilubog sa tubig, ano? Ito, hindi ko man nilulubog. Ah, hindi. Kasi di ko man alam kung baka masira man. Hindi man. Di ko alam kung waterproof o hindi. Water resistance yan. Pero Kaya- wag lang ibabad. Pero pwede po yung Huwag ano. yan. Huwag sabi ko, Sir Alvin, huwag niyang ilulubog yan. Ano, At Inaano baka ko kasi masira. po Sir Alvin, kaya di ko rin binilulubog. Ito naano po baga ito. ano Yung balat. babasa. Ay, Oo, Pero matibay man ng materials na ginamit dito, mahal yan. mahal yan. Ay, Ano to yung Dayan. ano? Nalimutan ko yung Ay, sa Seiko ano. ba yan? Seiko? Oh, Ayun, ano? Sir Alvin. Ano? Yan o. Yan sa'yo ang psycho Sir Alvin. Ito na. Yan o. Hindi ko mabasa. Yan o. Titus. Oo. Titus. Wow. Dahil kayo. Napainit ako, Kaya Sir din. Alvin, tawid. Mami rin. Ay, Ano salamat. si Kylie? Dahil nawapakali. Ganyan din si Ali. Kaso mo dating dugon mo nga ni. Maano na, maganyan na. Gusto niya, Sir Alvin, matayo-tayo. Wala siya tayo. Andyan siya nag-ano tayo-tayo. Ah. Dahil yan. Malapit nang makalakad. Tatayo-tayo ay. Iyo nga ni Sir Alvin. Grabe, makakalakad na. Iyo Sir Alvin, kaso di pa siya marunong maglakad. Wala Okay lang. Okay lang yan. Makakalakad na yan. Basta yung... Yan. Naglalakad na. Dahil yan, maraot Galing, yan. nakakalakad na. Dali na lakaw. Iyo nga, 1 year na. Si Bibi Ali, ano na po yan? Kalating taon na yun, ano? 6 months na. kakapala ito. Dinurog. Dinurog na gulay. Blender na. Ini dai, habo kay ni Sir Alvin dinurog. Gusto kay ni bilog, di natutubol ini mo. Naon mo talaga. Ayo, matiga Sir Alvin. Nauudo siya, tubol, di masakit Sir Alvin. Ayaw naman dinurog tikman ko. Paano pag
nagdudumi siya ng matigas, anong itsura niya? Ay, ang pangit, Sir Alvin. Nagtitiwi. Ang laki ng butas ng ilong, Sir Alvin. Sabi ko nga kay Cedric, i-video, Sir Alvin, picturean para may remembrance siya pag nakita niya yung mukha niya pag nagtatay. Oh, Mabilis. tig-try ko na yan Sir Alvin dinurog. Ayaw man, tigluluwa. Tas ayaw niya. Hindi man siya marunong sa chupon. Kahit anong turo mo, ayaw talaga Pero nagbilihan ko siya, nainom Sir Alvin, gatas na ano siya na lang, kutsara ba? Wow, very Yan, good. meron yan. Yung buns. Oo nga, ni ay. Advance yan. Ay, Hindi na kailangan ng ano, Eh, yung chupon. ngayon, Sir Alvin, papalitan Uy! ko na to. At, Bonamil. oo nga, papalitan ko na, Sir Alvin. At 1 years old na siya. Ito, Nainom na siya niyan. yun na inom baso, kutsara. Pero, pag tubig, Sir Alvin, sa chupon, alirto, pag sa chupon ay tubig yung nakalagay. Pero pag gatas, Ayaw. tatapon, Sir Alvin, sayang. Oo. Sabi ko, ay, mahal ito, Sim. Ayusin mo, ha? Walang sayang, dapat. Sabi ko sa kanya, ay, mahal. Oo. Sir Alvin, ito sa kutsara nga ni Sir Alvin. At Sir Alvin, as diday ko kinakagat ka, sabi ko, magatas-gatas ka muna. At yung diday ko ay sugat na talaga. Sabi ko kung Ay, sino. nakakaawa man Ang ang mga hirap nanay. talaga ang mga nanay, Sir Alvin. Grabe yung sakripisyo ng nanay. Tapos paglaki lang, makitatay, ay, hirap man ang nanay. Kawawa man ang Buti nga nanay. yung anak niyo si Alvin, naiiwanan niya. Oo, may nabantay naman. Palibasa sanay na siya. Sana yung man kasi. Oo. Yung si Kylie, pag di man nakita si mama niya, maatungal agad. Ah. Sa akin, ayaw niya malapit ng ano, yung pagkukunin ko siya, ayaw. Ayaw nga sa'yo. Kasi nga, naano po yan, kahit yung una po baga, nagagala ko siya. Oo. Kaya nasama man yan dati, yung napunta po baga sa ospital, matagal-tagal din. Kaya parang maano na din sa akin. Pero pag naigala ko ulit yan, maano na din yun sa akin. Oo. Sa iya man nga ni Dayan. Oh, sa iya man. Oo. Sa iya man Dayan pagkain. Masaya saya. Kada. Napainit ako, Sir Alvin. Maluto ako ng may meatloaf, Sir Alvin. Tapos may palaman, Kaso, tinapay. ano lang ako, hanggang ano lang ako. Hindi man yun, Hindi Sir ako Alvin, na ano, karne. O hindi na karne. siya na ano. Hindi na Hindi, namin meatloaf Hindi lang. na na Karne din yan. Puro ka na ang gulay. Alam naman ang Gulay. kanya gulay. Ay, gulay na talaga. Paano yan, Sir Alvin? Anong meriendang gulay man pangka, ano Okay na yun, tinapay at kape lang. tinapay kape? Oo. Ay, Dapat nga, huwag na, nakakaya ay, na. yun na lang nga ni Sir Alvin ang pasasalamat Kanino namin. tong anak? Merienda. Kuya. Si ano, kapitbahay ang Sir Alvin. Kapitbahay? Oo, Sir Alvin. Ano, Oo. dyan lang tayo mo dyan. Sa ano yan, Sir Alvin, dyan yung bayan baga nagbili yung bigas baga, na daming anak baga sabi ko. Naghahanap nga Sir Alvin yung si mama. Buta mo yung gatas. Ayan. Ay, huwag mo lang baka umangat ako. Yeah. Oh, ano ba sa'yo? Na paano sa'yo? Hindi niya aram matutumba siya. Iyo, dahil yung araw natutumba siya. Pansin. Nakabuna meal pala si ano, 6 to 12. Ayun. Ngayon, papalitan na yung Sir Alvin at nawawan niya. Para gatas. Huwag na. Ngayon man lang at kulang na yung supply nun sa kanya. Ay, pag isang taon na. Ayun nga na Sir. Minsan Sir Alvin, Ano na daw yan eh? Matibay gusto nito, kain lang siya ng kain. Matibay yan biscuit si Radwin, kanin, matibay na din yan. Ay, grabe yan Sir Alvin. Gusto niyan, sunod-sunod ang subo niya. Ayun, kaya tapos Sir Alvin, hindi man ningunguya, nilulunok lang. Kaya Hala. tinutobol. Talaga matigas. Ayun. Iniipon niya dito, yung parang unggoy baga si Radwin magkain. Iniipon niya. Pag ano, sa kanya lulunukin. Pag naipon na. Iniipon niya dito sa pang. Lumali kayo ni kumain. Oo, Sir Alvin, natatakot man ako. At baka mabila Hindi siya ako nasanay dun sa ano. Iyo, sa durog-durog ayaw Sir Alvin. Tig-try ko yung Sir Alvin, patatas na durog, carrots, tapos nilagyan kong gatas. Habo Sir Alvin, sabi ko sayang lang ini, sinong makain man nito sa amin, ikaw lang, ayaw mo man. Kaya tig-try ko birilog, di kakakan Sir Alvin, Yung bilog-bilog. matitigas. Matitigas. Yung Di matitigas. pag nagtatay Sir Alvin, ako man ang problema at nahihirapan man siya Sir Alvin. Minsan nga isang araw hindi yun nakatay at dapat daw ang bata nakakatay sa isang araw, isa o pag ganyan ng taon. Minsan Sir Alvin hindi natatay at grabe nga ni ang tigas. tungkol. Birilog na kinakain. Nagagala siya, iri baga. Nada-iri pala. Ang ginagawa ko yan Sir Alvin, nadamihan ko lang inom ng tubig para makakatay siya.
Tama yun. Grabe. Pero may sukat din yun, baka masobrahan ng Bawal tubig. magkakanyaman yun. Alin? Pag nasobrahan. Ay, di Ang man. baby? Tubig? Ano man din pati siya, yung parang ano, Gatas. pag yung nadami na ininom niya, ayaw niya na din. Siya man din nasuko, Sir Alvin. May panukat man siya. Oo, pag siga ko, habo na, talagang tatanggalon Sir Alvin. Ano ako Pag ano, magagawa? pag yung una mong bigay nung didi na may tubig tubaga, sumusunod ang sup-sup niya. Mamaya pag binigay mo, kakagatin na lang tapos tatanggalin. Na ano man siya. Hello, ang puti-puti ni Baby Kylie oh. Maputi-puti. May ano yan. Inaanak ko pati bagay niya si Rabin. Oo. Ito na po si ano, ito lang si this guy ang beneficiary na grabing mag ano, pamerienda ano. Ibo, ano na tayo? Ikaw talaga ang ano, alamat. Ang alamat sa This Kalingap. guy, may kulang yan. Ay, ketchup talaga si Kuya Jo. Hindi naman ako nakit siya. Oh, grabe mga Kalingap. Merienda Kuya Joel oh. Merienda tayo. Madami, oh. Ay, nakakita ng pagka... Si Ma'am Buena oh. Para tinungkot kayo. Ay, kape tayo, kape. Mamaya, di ka na magkape. Oo, hindi man ako nakape ng gabi. Yung bata makasama niyo si Rabin. Nakita Si na. ano Oh, si Atong. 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 Oh, kapatid. Si Eh, ano anak yan, ng ano? kapatid ko. Okay na. Yan, Yung meron. anak mo. Kuya Joel, kape. Atong. Anak? Ikaw na mag Anak ni ano? Anak ni Joel. Atong. Kuha ka na tinapay. Ayan. Oh, ikaw na mag ano. Ano yung Masarap pa. Asikasuin. Masarap ang timpla ng kape ni this guy ah. Ano na tayo, special kami. Sir Alvin, alam mo ba, ginalitan ako niya ni Cedric. Oo. Kasi kulay itim daw yung tinitimpla ko sa'yo. Sabi, request naman niya sa atin, ano Sir Alvin, Oo, kulay itim na. itim. Ang galit Pang Sir umaga. Alvin, oo nga, galit. Dapat kulay brown daw, Sir Alvin. Oo, maganda yung paghapon. Sabi, maganda yan, yung kulay Oo, itim. ganyan Ang din galit. kinakape ka si Rabin. Anong gayit mo na? Oo, sabi, tas Sir Alvin, yung nagkape si ate, ba't ko daw binintahan pa si ate? Siyempre, binintahan niya. Galing Sir Alvin at binabak ko, binintahan ko pa da si ano. Magkano ka Oo, binintahan? tinapay. Ay, salamat. Laog na, laog. Grabe talaga si Mrs. Maasikaso. Ay, Ikaw na mag ano Kasi kaso yan. timplahan ko man Asikaso kape, po hirap ito. man. Nakape ka din. Dati nung magjowa pa lang kami, walang asikaso yan. Yung ano Oo, niya si balik. Rabin, yung kahit kami din, yung mag kami niya, Oo. mas maasikaso yung papa niya sa akin kasi siya. Yung Ah, papa niya, kaya naano ko din. Hinayang din ako yung nawala yung si Rabin. Nakakaano din kasi. mabait kasing tao, makakahinayang mabait. Mga mabait sa tao. Balik mo na doon, anak ko. Kaya sabi ng ibang tao dyan, dapat masamang tao ka na din para tumagal ka sa ano. Sa mundo. Depende. Ang balik mo na yun. Hindi man yun. Gusto mo ba rin gano'n? Ano lang kasi, yun yung kumbaga talagang may nakonsunan lang talaga sa kanila. Kaya sabi ko, kung naoperahan man din yun, ano si Rabin, parang ano na. Paralyzed, no? Huwag ka magkape. Kasi na ano yun, talagang dito, durog yung ano niya. Sabi yung utak ni si Rabin. Nakakatakot din pala yung ano. Kakaano yung pakadisgrasya yung papa niya. Ang ano lang doon at hindi paano yung kaso. Ano? Mga Kalingap, special day po ngayon kasi Birthday po ngayon ni Ninang Lani. Happy birthday po Ninang Lani. Ingat po lagi at more birthday to come. And lagi po kayong healthy. Ingatan po kayo ni God. Happy birthday po. Birthday po ngayon ni Ninang Lani. Ano silang ni ano ni Kylie magkasunodan. Ayun, Wow. magkasunodan lang ano Sir Alvin. bless Wow. yung mga ano. Mga December at magaganda Sir Alvin. Ang mga nagbe-birthday ng December at September Sir Alvin. Oo, September si Mabena. Magaganda po ang nagbe-birthday po ng September, December. Yan! Masabi sa vlog, this guy, January ako, consumption ka. Oo. Yan, happy birthday po Ninang Lani. Ingat po kayo lagi ni Ninong Rene. Maraming salamat po sa lahat pong ibinigay niyo sa amin na blessing. Thank you po. Opo. Umatian mo si Ninang Lani. birthday. Kasi iyak ko wala. Happy birthday po Ninang Lani. Maraming salamat po sa tulong niyo sa amin. Lalo na ngayon at naoperahan na ako.
nagpapagaling na lang. Maraming salamat po at ingat po kayo lagi. Yes, Happy birthday! Malaking happy birthday po Ninang Lani. Ingat po. Yan, Sir Alvin, batiin mo si Ninang Siyempre. Lani. Yan. Kay Ate Lani po, syempre kay Kuya Rene, especially po happy birthday kay Ate Lani. Yan po, more power, more blessings to come, good health, at nawa lalo pa kayong i-anoint ng Panginoon sa mga kabutihan na ginagawa niyo po dito sa mundo nito. Maraming salamat po and God bless. Yan, God God bless. bless. Yan, Sir Alvin. Galing ni Sir Alvin magbati. Sayang na ako Sir Alvin, nagsulat. Kung nga ingatan po kayo. Lagi ni Lord talaga. And ingatan po ang mga business niyo po. Ay naku. Si Ninong Rini po, ingat po kayo lagi. Kayong mag-asawa. Lahat po ng pamilya niyo. Maraming salamat po talaga. Oo. Naturo di Sir Alvin. Tutulo na. Pag malakas ang ulan ay nakukonsume. Gano po kayo sa alambre. Dahil sa Mali yung alambre. lagay. Pero, Kayaan mo na yung Sir Alvin. oo. Kasama yan, Sir Ako Alvin. mali yung lagay ko kasi yung nagdating baga kayo Sir Alvin, yung Oo. may dala kayo ng lamisa, taga Oo. bangko. Mali na, Sir Alvin. Pinapababa mo pa nga ako. Oo. Tama na muna yan, magbaba ka muna. Ayun nga Kaya rin, Sir pala- Alvin. Kaya nasibot ako. Mali na. Hayaan mo, swerte yan, Sir Alvin. Swerte yan, blessing Swerte. na. Sabi, laging blessing nga rin sinasabi ni Sir Alvin. Blessing yan. Ano, Sir Alvin? Blessing yan. Hayaan mo. Blessing yan, nagtutulo-tulo na yan. Yan. Yung nga niyo. Pag naulan din ko, Sir Alvin, ay mabuti nga, Sir Alvin, meron na nito. Kung hindi, mapasok naman ang tubig dyan sa bahay. Oo. Kaya nagawa kaming balkon at saka tambayan, Alam Sir mo si Alvin. Diba? Kaya nga, mabuti nga, Sir Alvin. Ay, Mabuti nga. salamat talaga kay Lord. Kung wala kay Sir Alvin, wala man ito sa amin. Itong siminto, tapos itong mga kahoy. Sa sipag ng ano nga ni Sir Alvin. Tapos may Tama trabaho si yan, Sir Alvin. magpamilang tayo. Yan, siyempre, maganda na nga ni Huwag Sir kayong Alvin. magbabago ng sa Lord. Yan, sa Lord, Sir Alvin. Kayo, Sir Alvin, kayo yung, dati Sir Alvin, hindi man kami nasinta baga. Kayo talaga yung ni Ninong Rini at Ninang Lani talaga kayo, Sir Alvin, ang naglapit sa amin kay Lord. Dati baga, Sir Alvin, hindi kami nasimba, hindi kami marunong magbasa ng Bible na yan, Bible study, hindi man namin yan naranasan. Ngayon, naranasan namin dahil sa inyo, Sir Alvin. Kaya maraming salamat po. Sobrang sarap po sa pakiramdam na malapit po kami kay Lord. Talaga, Sir Alvin. Kaya lagi kami, Sir Alvin, nasimba. Tapos sa linggo, sakto nga, Sir Alvin. First birthday ni Kylie, may simba. Ano, Sir Alvin, may pag-ipag-pray siya naman sa simbahan. Kaya nasimba kami, Sir Alvin, sa linggo. Salamat this guys sa nabusog kami. Masarap yung timpla mo pati. Oo nga ni Sir Alvin. Oo. Masaya po kami dito kahit hindi po Oo. sinupatay po ni Sir Alvin ang camera natin. Sumisan po Oh, kami. ang dami. Ay, sorry po. Kami ba? Oo, Sir sorry Alvin, po. sabihin mo dyan sa vlog sa Christmas party. Ayun, abangan nyo po. Ito, hindi na Sir Alvin magsali. Ako lang, at magastos. Bawal isa-isa lang ang sali. sa Grabe, Christmas party. grabe naman. Ay natin. Oo. Mag-surrender ka mo. Yan, at mga kalinga, pag-uulan na po. Doon ako busy. Saka na lang po yung mga Christmas party sa next vlog. Anong lay kita niyo? Nag-meeting na po sila, nag-meeting. Salamat po. Na-vlog ni Sir Salamat po mga Alvin. kalinga. Don't forget to subscribe to Val Santos Matubang, Kalinga Prab, Ate Edna. Siyempre sa channel ko po, Kalinga Alvin. Yan ang mga din po. Salamat. God bless. Yes, Sir Alvin. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May kalingap at pindayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama
yan si Kalinga. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si Ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan, mga Kalingap, good morning. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo.